Good morning! Second day ng school. Bebe, langaw pa kaya aga-aga. Wake up na anak. Bebe, wake up! Morning! Dali, dali. Hilo-hilo ka pa. Stay put. Yan. Morning. Magandang tanghali. Ay, grabe. Subo agad si Eva. Grabe. Nanguna. Subo agad ah. Hindi, joke lang. Ayun tayo dinner. Lunch. Talags yung kernel ako. Ayan. Luto yan. May ginitin mo. Yung sabo. Hulog ba baktol ka dyan? Inubos ni ito. Oh. Oh, inalmusal mo yan kanina. Ayun, ulam namin ngayon. Fried fish. Tapos, yan. Tapos ito luto ni Pepe. Konti na lang. Oh. Let's eat. Gumagawa pa sila ng sausawan eh. Ano yung good? Si Buntis. Wow, sarap. Ano ba to? Ba't narinig ko? Mukha ka ba? Ano? Nasa basketball ka ba? Nagtatawid siya, wala siyang ano. Ano ba, Tipi? Hinubos yung. Masarap yan kahit sabaw lang. Maasim eh. Ayun, kain tayo. Hindi ka makakakota, Mek, sa mga susunod na araw. Plan B. Shopee na tayo. Hindi. Magkanya-anya na tayo. Hindi, kasi nag-ano ako, nag-free ship ako sa Shopee. Guys, free shipping sa ano, Shopee. Lahat ng ano, lahat ng product, free ship. Tapos, pwede yata, ano, Metro Manila and province. So, yun. May magbukas na tayong shop. Para wala shipping. Hindi, magano ka na. Bibigay ko din naman siya. Yun to, matampuhin eh. No? Kasi ano nila ni Nene, dapat laging nakakakota eh. Mano mo yan, matamla yung mga yan kapag hindi nakakakota eh. Pero pag maaga pa lang, kota na. Naku! Parang mga nakasyabu yan. Tuwan-tuwa. Hay na hay. Hindi, mag-download ka na lang ng Shopee, ano, app, para sa'yo na rin papasok yung ano. Ne? Pwede ba yun? Oo! Paano sa'yo? Sa OLX. Hindi, siya pa rin ang magsasagot. Ganun lang naman yun. Bibigay ko sa kanya yung password. Naday. Hindi, meron pa rin yan sa ano. Sa page? Kailangan sa Shopee sila order. Oo, para mag-free ship. Kailan Shopee sila. Anyway guys, tama na business. Kaya na tayo. Kasi mabusog na tayo, di pa nagsisimula. Puno na ko, pinapakagawin yun. Di ka nag-almusal? Ah. Ito, pasok pa lang. Oh, alam nyo na, sa Lunes, picturean nyo yan si Emma. First day ng klase niya. Ihatid, ihatid. Jackie ha, sinasabi sa'yo. Baon yan. Wala yan. May iwanan niya doon. Baka umiyak ha. Nako. Pagtayan mo yan sa labas na room. First time magaling. Hindi dinig si Maggie. Kakalimutan kong bawain ito. Kasi nilig. Anyway guys, pabalot ako ng ano ni Kulokay. Mga notebooks and tapos na. Last one na lang. Yan and then hindi na ako. Baka umalis kami ni Fabi. Baka pa lang naman. Kasi punta sa di pa sure eh. Sabi niya kanina punta sa parents niya. Ayun. Tapos may isa pa kami pupunta. Hindi ko alam kung matutuloy lang guys. Alam niya naman ay laging drawing yan. Anyway, tapusin ko na to. Tapos mag-edit na ako ng vlog. Kasi ang tagal na naman
Tapos maiikli lang yun. And then, si Mika tsaka si Jo, ano yung nag-aantay ng shipping. Iwan muna dito si baby. Quality time muna kami ni daddy. Nanak! Date muna sa'yo. Dito na kami. Ayun guys, ano lang. Wow. Use! Wow! Okay na sa kanya maiwan basta may gadget siya. So yun, date muna daw kami ni daddy ngayon. Dinner lang kami sa labas kasi galing kami sa isang matinding away guys. You know, kaya wala akong masyadong vlog. Yung mga nakaraan. Kaya magkakasundo kayo gamit date. Gamit din. Yeah. O, yun pa baby! May patapon! Binigyan naman yung anak eh. Yun, quality Ito, time muna kami. May Talagang- patapon pa. Muntik-muntikan na kami guys. Alam mo yun? Muntik-muntikan nang masayang yung aming 14 years. Oops. So, kailangan... Paano? Anniversary niyo ba ngayon, May? Hindi, sa ano pa? August pa. May? Paano? May? Salita ka pa, bugbugin kita. May! Yes, Kailan mo pagpapayagan magka-girlfriend? Ay, anak ka ng patola. Pag may pambili ka na ng sarili mong brief, mag-girlfriend kahit anong dami. Pag wala kang pabiling brief mo, Take it uwi from ka your dito walang daddy. dala-dalang babaeng buntis ha. Paong ko yung dalawa. Grabe naman to. Grabe ito si daddy. Bawal pa yun, baby. Ano pa? Kailan nga? High school lang? Pagtapos ka na ng high school, college na. Bala ka. We're here guys sa Ramen Metro. Hindi ko lang kung anong kakainin ko. Gusto ko ito, tapos curry and ramen. Kasi po hindi maubos. Pero may set na sila oh. Ang cute. So set na lang kaya daddy. What do you yung set mo? Ikaw. Ayun yung beef steak. Beef steak sir. Tapos that you add in. Oh my gosh. Super dami pala. Good luck naman sa atin, daddy. Ito palang ramen namin is parang hindi na namin kakayanin. Wala pa yung order ko niya na. The last supper lang ang pig. Ayan, steak sa kanya, beef steak. With matching. Super yummers na itong gyoza. So good. That's it, guys. May dressing na yan. Apaw. Ang aming food trip. Okay, let's eat. Okay, dito na lang. Ayan. Yan na lang naman, di ba? Yung last na order naman. Okay. Pa-remove na lang ng tray siguro. Wait lang. Yeah, jump the gyoza para. I'm getting ready to go. What do you want to say? Look at I see it. No, it's spicy. It doesn't matter. Go next door. Oh. Cut it. Suave. Pupumreno ka na muna doon. Adawa-dawa. Tapos ko dito, okay. Shit. Busolb. Ang ending. Ayan, take out. I'm Hilong-hilo na kakakain. Kaya itong nasa katabi namin eh. Ha? Ano yung sa'yo? Ano? Curry. Curry? Chicken yun? Pork. Yung side na may isang kaba.
just Nyek. Yan mo pala yun. Ayun guys. Uwi na kami. Or lakad-lakad muna kami.